Mm. Mm. Hello mga kuhigil! So, yun po. Oh, ayan. Ang imumukbang po natin ngayon ay Chicken Thai Royal with kimchi. Andito po sa likod. At meron po tayong bagnet, liempo, at maraming kanin. Ang how to cook po ng ating Chicken Thai Royal ay papakita natin now na. Yun. Napakasarap ng royal. Ang sarap-sarap talaga nun. Kaya bago po tayo mag-simula, try po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ngayong araw na ito. At maraming salamat po sa mga viewers namin na patuloy po sumasala po sa amin sa isang pagkainan. Nawa po ay lagi po kami may makakain sa araw-araw. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa talahin ko sa inyong bukto manak. Sa Kristo na tapagligtas sa amin. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo! Kain na po. Unang subo tayo. Unang subo po para sa inyo. Kanin po. Kuha na. Mas masarap to pag may kimchi kasi matamis po itong chicken royal natin. Top na kimchi. Harap. Kain po. Tikman na natin ating bagnet.
Wow. Wow. Mainit pa. Init. Natin kung malutong. Yun. Iba. Natin ito. Bro. Sarap din po to pag may kimchi. Nakinano yung focus, ha? Pasensya na ukit ko, anong yung ating pong ginagamit na DSLR puli. Sarap. Kain po. Stop. Naamoy ni Luna po yung pagkain. Gustong pumunta rin talaga. Bago ho kasi tayo venue kasi ho talagang ingin ng mga aso pag nakikita yung pagkain. Kaya lang talagang pupumilit pa rin, no? Gumagawa ng paraan. Katulad po ngayon. Sarap talaga. Wow. Sarap. Kukomplementong kimchi po. Hindi lang po sa Chicken Royal, pati dun sa ating bagnet. Po. Lambot din. Ay, nakapokus kay kuya. Ang gagawin ho natin, DSLR ulit ang bibili natin, tapos bibili tayo magandang ilaw. No? Ano po yung iPhone na yan? Daming problema. Yeah. Lambo. Kanin pa kayo niyo. Isa pa ka na? Ikaw. Tayo po, kain na po. Wala. Sarap. Ang kimchi, oh. Sarap ng sauce po. Okay, nanay na naman pala nakapokus eh. Sa inyo Ay. na yan.
Kondo. Sa sobrang lambot hanggang sa buto. Oo, sobrang lambot na kahiwala eh. Ano? Ikaw niya ito. Okay na kon sa chicken. Sige pa. Sarap. Wrap. Yun po, ano yun po. Walang bechin-bechin po yun. Kasi malalasa na po yung pagkain na, yung mga hinalo, no? Sarap po. No? Oh. Yung ate po kimchi, ano siya, mix. May labanos, may cabbage. Hindi mas maganda yung mix, no? May Kasi- na, May yan, crunchy, nakakagat. oh. Oo. Kasi yung iba, ano lang eh. Yung, ano lang, yung, ano ba yun tawag doon? Walang labanos, no? Sarap. Oh. Si Luna may ano na, may binabalot na doon. Ano kayong binabalot? Nakabahan na ako, baka May supot yata ang nakadala eh. tunog-tunog na eh. Meron po kasing ano, sarado po para hindi ko sila anong tawag to? Ma-distract sa pagkain. Ma-distract. Kaya lang naaamoy po talaga. Sa sarap naman po talaga. Kung tinry nyo po, sarap. Tapos samahan nyo to at nito. Perfect. Thank you. Sarap. Ang para pala tayong royalty, no? Royalty. Natin ng bigat eh. Japanese rice pa. Royalty tayo eh. Nilagyan lang ng royal ka na. Grabe, simot ka. Nilagyan lang ng royalty na. No? Nilagyan lang ng ano ba yung tawag na? Nilagyan lang ng pineapple eh. Hawaiian na. Joke lang po. Hello. Yan lang ha. Nakakalagpas na. Ano kayong gayado? Gumigiba na ang Wall of China natin. Pusin na natin to. Ni, ikaw. Pa? Magla-last bite na tayo eh. May nagwawala na eh. O wala na eh. Sarap. Yan po, tapos na lang po yung isang masarap na mukbang natin. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa pagkain pinagkaloob niya ngayong araw nito. At sobrang salamat po mga Will sa parati ang pagsalo. Pero bago po yan, maraming salamat mga Will. Lagi po tayo mag-ingat. Kaya, bigla na mawala.